Hey guys, Rodamin here and welcome back to the another video, and as you can see, nasa Among Us tayo. And guys, ayun na nga, mukhang may ID to, and face mask lahat. Face mask lahat po. Lahat po. Ayan. Ayan, face mask lahat. Face mask lahat. Face mask lahat. Sampung sana para masaya. Sige. And hintay na lang natin. Face mask lahat. Sabi ko nga eh. No to ninja. Sige na nga, ninja pa. Mapapaninja naman ako. Ayan, sasali ako sa grupo nila. And babalikan ko na lang kayo kapag nag-start na. Simulan na natin ang skipping. Ayun na nga, pa-start na nga. Ayun na nga. And sana reunite naman tayo. Ano to, and kailangan ko pumunta sa cafeteria. Nandito na tayo sa cafeteria. Download ko muna to. Download muna para mag-intro tayo. Masyado boring naman ngayon episode na ito ngayon. Complete and sino ang impostor. At kailangan ko pumunta dito para oopsie. Kung kumapatay naman. Sana walang pumatay sa akin. Bumalik na yung light. Ayan. ID ko. Nope. Ang ID ko. Ayan. Ang ID ko. And fix wiring. Ayan. And punta naman tayo doon. Na kung sana hindi ko alam. Sa weapon na tayo. Sa dalawa. Walang papasok. Lahat sisirain, makita ko No. Complete task and fix wiring. Tapos nagmamadali no. Oopsie. Saan ako nun? Sabi mo sa weapon. Sino? Saan? Sino? Yan. Saan? Sayan. Shine. Answer. Saan? Isa yan. Saan namatay ang post? Saan? Sayan. Wait. Ikaw, Sayan. Hindi ko alam, wala kung i-vote muna. Hindi ko muna mag-vote basta. And vote. Nope. Hindi ko naka-vote. And hindi siya impostor. Batay tayo. Naku, mukhang violet. Mukhang violet to. And saan ang emergency? Oh, may emergency dito. Emergency. Nope, emergency dito. Emergency. Masyado delikado siya. Dito. Masyado delikado. And balik tayo sa task. Auto tayo punta. Ayan, auto. Gabi ngayon, guys. Mukhang itong kailangan tumakbo dito. Nakita na ba
ang info. Sige. Why did that Cyan report herself? It's not me, knows you, so me tasking. Really? Really? Ha ha ha. Baka ikaw. Sino Oopsie. Magkakailan ko na mag-vote. Violet na. Di ka gumagawa ng task. Tanga daw. Ayun. And bye. Ayun na nga ba yung siya eh. Defeat. Oh, lahat pa isang name. And babalikan na lang kayo sa next round. Mukhang nawala naman tayo na-disconnect dito tayo sa Kill Hero. Ayan. And bakit brown ako? Magsasayan muna ako. And ano daw sabi? What? Nangyari mag-English tayo dito guys. English Hero lang. I don't understand you. I don't understand you. Salamat sa hintay. I will. What did na-disconnect ako sa hindi tamang. So walang net ngayon, mahina ang net ko kaya na-disconnect ako in public. And ayan, I want blue. Nope, sayan ako dahil walang nagsasayan. And babalik ako na lang kayo kapag nag-start na ang game. And may pumasok ninja lahat. Ayan. I'm gonna back if the game is started. Bye. Now start na ang game. Balik na. And impostor na ako. Please. Sana maging impostor ako. Create naman. And napakahina pang vision o light ang nakikita ko. And saan ang punta ko dito? At oh no, wala na akong panahon para dito. Sino ba ang impostor? Ayusin nyo nga ang light. Hindi ko yan ayusin. Yes. Punta tayo dito. Complete ko muna task ko. Saan ako pumunta? Office. Saan office? Dito. Upload. Mukhang tumatakbo sa kalito Busto. Hindi yun nga. Boring nga yung episode. And dyan ako punta sa... What? Ano nangyari? Bakit natalo ako agad? Bakit kami natalo agad? What is that? Online. Public, find game. Hindi, find. And dito tayo sa Lexi Lori. Puno.
Dito tayo sa Nocturne. Basta, puno naman. Palagi na lang napupuno. Dito tayo sa PH. Yan eh. Yan ang ayaw ko dito sa... Tingnan nyo. Napasok na ako. Hindi pa. Full pa. Full. Bakit full? Lagi full. Dito ako sa 3. Babe. And public. Sino madali na And babalikan ko na lang kayo kapag nag-start ng game. Bye-bye. And hanggang doon na lang ang video natin guys. And sana nag-enjoy kayo. Bye-bye.